Nalalagay na sa alanganin ng buhay ng ilang tauhan ng paok at mga kawani ng pamahalaan dahil sa kaliwat ka ng mga death threat na natatanggap. Ito'y matapos ang kanilang sunod-sunod na investigasyon at pagpapahinto ng operasyon ng malalaking Pogo Hub. Malaking hamon nito lalot sa datos ng Intel Info ng PAOK. Nasa higit, humigit kumulang, apat pa ang bilang ng mga Pogo na iligal pa rin ang operasyon sa bansa. May balitang ito si Kim Salinas. Kaliwat-kana na nga ang banta sa buhay at kaligtasan na natatanggap ng ilang mga tauhan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOC, kasama pa ang ilang ahensya ng pamahalaan. Ito'y dahil sa kanilang sunod-sunod na operasyon kontra-illegal ng mga Pogo sa buong bansa. Marami na tayo natatanggap ng mga threats. Kahit yung mga senador binigyan ng presyo sa ulo. So kami din po, may mga ganong mga mensahe na tatanggap na may mga presyo na yung mga ulo namin. Hindi daw si agad-agad na masasawata ang mga pogo na illegal na nag-ooperate sa Pilipinas dahil sa sandamakmak na bilang ng mga ito. Isama pa dyan ang mga taong kabilang at may kaugnayan dito. We are looking at 400 to 400 plus na mga uh, rogue pogos. O yung mga colorum na pogos na still operating uh, in the various parts dito sa bansa natin ano. Hindi hindi maliliit na pogo yan eh. Ano. Uh, itong mga pogo na to kada isa siguro pinakamahina 300 ang ulo. 300 na ulo ang kada isang pogo hab. 'Yun ang pinakamaliit. Ang pinakamalaki dito it reaches hanggang uh, 5,000 ano. Posible rin kasi itong pagmula ng kriminalidad. Marami pa talagang ma dapat Uh, hulihin at patigilin ang mga pogo ha? dahil sobra na yung ginagawa nila as as you can see ang daming krimen na nakakabit dito sa mga pogo hubs na ito may kidnapping, may murder, may torture, may uh, scamming of course. Uh, human trafficking, prostitution. Sa tala ng PAGCOR, aabot lang sa 46 ang bilang ng mga legal na pogo at may lisensyang mag-operate. Karamihan pa dito, nasa Metro Manila at Cavite lang. Pero sa kabila ng pagkabahala at mga banta, tuloy-tuloy pa rin umano ang kanilang mga investigasyon para tuluyan ng masog po ang illegal na mga pogo sa bansa. Nakakatakot po yung mga nangyayari. Siyempre, tao lamang kami. Pero uh, mas importante yung trabaho natin kasi yung, kung wala pong gagawa ng trabaho ito, eh, paano na lamang pong problema ito? Para sa Balitang Ito Z, Kim Salinas.